Ayun na nga guys, magandang umaga sa inyo. Mga tao? Mga tao? Yan, ito tayo. Tayo sa barangay, ano? Hirayang Sulong? Hirayang Sulong ba ito? Yan, Hirayang Sulong to. Yan, shoutout din sa mga taga barangay Hirayang Sulong, Minalabak. Ang ganda mga bahay dito, no? Oo. Oh, pala yan. Yan, may Petron din dito guys. Yan. Ganda mga grades niya ng araw na to. Ang ganda ang panahon guys. Ayan o, napaka init. Tapos medyo may hangin din guys. Okay lang, medyo mainit pero may hangin. Ganito kasarap guys so tumira sa probinsya guys. Kasi pag mga ganito makikita mong mga lugar, walang pollution, fresh air, napakaganda talaga tumira sa probinsya. Pero dapat ano ka lang, ano ka, yan, banuitan. Masipag ka lang dito magtanim. Masipag ka lang magtanim dito guys sa probinsya. Kasi sa syudad bibilhin mo pa yung ano doon, mga gulay, binibili pa doon. Hindi ko kitang dinadalibiran dumaan. Ayan. Yan, napakalilim dito guys. Bobaris Junk Shop. Dire-diretso lang ito guys. Napakalilim dito. Mga nagtitinda ng ano, ng kotsyon. Ayan guys, puntang Albay na to. Palbay na to guys.